Kaya po, welcome sa part 2 ng ating live streaming ngayon sa ating Arrival 2020, Departure 2019, Memories, Resolutions, and Music. Hindi ko natapos yung kwento kay Mang Juan, yung bagong taon, bagong buwan. Kaya ito na, samantalin na natin baka mawala na ng buhay. Nahold up nga siya si Mang Juan dahil pinamanahan siya ng kotse na ginawa niyang taxi galing sa kanyang amo. Sa Caloocan, yung mga holdapper ay tinira yung kotse niya, pati yung kita niya. Sa 1 milyon na nagtamsak sa atin dyan, kumusta naman? Ganito na yata ako. Pinutukan siya ng baril, kinuha ang kanyang kita sa magkapon at pagkatapos ay pinababa siya ng taxi. Pinahubad ang kanyang pantalon at sinabing lumakad na siya at huwag lilingon at kung hindi ay pabarilin siya. Grabe yung pananakot na ginawa na po. Pati ang taxi na Juan ay tinangay ng dalawang mandarama. Nagpatuloy sa pagtakbo, pagdakan si Juan, nawalang pantalon sa kalagitnaan ng gabi sa pook na madilim. Nakakaunti ang bahay at lugar na di niya kabisado. Grabe talaga, no? Nakakatakot ang nangyari doon. Sa Caloocan pa naman. Alam niyo naman, yung Caloocan. Hindi yata pangalan ng Caloocan, eh. Kalokohan. Naging taong bahay pansamantala si Juan sapagkat wala na siyang gagawin o pupuntang trabaho. Ang asawang si Celia ay nagtitinda ng kakanin sa palengke. Naging si Celia ang padre ni pamilya, pansamantala ang bukod tanging tao sa pamilya na kumikita. Minsan ay balisang-balis na si Celia, hindi tuloy nakapagtinda noong araw na yon. Juan, may pagtatapat ako sa iyo. Alam ko na, ubos na ang punan mo, sabi naman ni Juan. O sabat niya. Hindi, iba pang bagay. Nahold up ka rin at natangay ang kinita mo? Hindi, Juan. Huwag kang maggalit sana, pasubali ni Celia o yung pakiusap mo. Buntis ang anak mong dalaga. Namula sa galit at pagmumukha ni Juan, nagingit-ngit siya na magsabi na, nasaan ang inang anak mo na yan? Mapapatay ko yan. Ang dalagang anak ni Juan at Celia ay sumama sa boyfriend na kapitbahay nila. Walang trabaho ang lalaki at di pa nakakatapos ng pag-aaral. Dahil din ang dalaga, pagkainin pa ay pumasok na sa bahay o sa buhay na magulo. Di pa kaya pagkainin ng sarili, ay kumuha pa ng ibang tao na makakainin. Ay nako, sabi ni Juan, magbibigti na yata ako sa sarili. Sabi niya, samantala ay nakabasid ang panauhin, tatawa-tawa, tila nalulugod sa mga nangyayaring trahedya. Matatapos ng taon, isisilang ang anak na dalaga, ang apo ni Juan at Celia bago magbagong taon. Masakit ang ulo ni Juan sa pag-iisip kung paano niya mababayaran ang panganganak ng anak. Kailangan may deposito sa ospital, kung hindi ay tatanggihan ang panganganak doon. Paano kung cesarean ang delivery? Lalong kailangan ng higit na malaking salapi upang mairaw sa panganganak. Napilitan si Juan na tawagan ng long distance ang dating amo upang makahingi ng tulong. Hindi naman siya tinanggihan ng dating amo. Nagpadala ng pera kay Juan at nakapanganak ng maluwalhati ang anak. Nakapanganak na po ano. At 2 million at top suckers niya. Hello, Happy New Year! Ayan, ang lapit-lapit ko na dito. Sana marinig niyo ako. Ngongo pa kasi. Ilang araw na lamang ay bagong taon na, lihim na sinadya ni Juan ang may kawayan upang doon ay bumili ng mga paputok na malalakas ang putok. Katulad ng bawang, 5-star, super lolo at sinturon ni Judas. Pero sa Bukawi yan, di ba ngayon? Marami ang titinda doon sa Bulacan. Naganda din siya ng mga lumang gulong at pansamantalang